Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Santiago. Taong 1960, walang eksaktong lugar. Isinilang sa lugar ng Maragondon itong si Santiago. Sa edad niyang 23 anyos, naging mandaragat na siya na naninilbihan sa ilalim ng kanyang ama. Kung hindi niyo kasi naitatanong pinuno, sa mga panahong ito, kabilang sila sa mayayamang pamilya. Gawain na nila ang paglikha ng mga malalaking barko para ibenta sa mga mangingisda. Sa unang tingin, akalain mong nagmula siya sa isang pangkaraniwang pamilya, pero lingid sa kaalaman ng karamihan, malawak ang kanilang kaalaman pagdating sa nakalimutang kasaysayan ng mundo. Panatiko rin ng kanyang ama ng lihim na aral, kaya lahat ng albularyo at antingerong nakakasalamuha nito, nalilimusan niya ng gamit. Hindi lang yan, 3 taon din itong nag-aral ng lihim na karunungan sa ilalim ng poder ng isang ermitanyo. Pagbalik nito sa Maragondon, marami na itong bitbit na libro at mga mapa na tumutukoy sa mga mahihiwagang lugar sa bansa. Ayon sa tatay niya, hindi lang gintong islang nagtatago sa Pilipinas. Tahanan din ito ng mga lugar na hitik sa iba't ibang uri ng nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Malawak din ang kaalaman nito pagdating sa mga mutya at agimat, kaya hindi ito nagsasawang maghanap ng karga na babagay sa personalidad niya. Noong una, wala talagang balak ang ama niya na umalis ng bayan nila. Pero matapos nitong mapag-aralan ang tungkol sa isla ng ginto, dito na ito nagdesisyong maglayag. Kasamang 10 nitong pinagkakatiwalaang tauhan, binaybay nila ang napakalawak na karagatan. At sa loob ng ilang buwang pakikipagsapalaran, nagtagumpay silang mahanap ang nasabing isla. Ayon kay Santiago, walang eksaktong lugar ang isla ng mga ginto dahil natatangay ito ng agos ng dagat. Kasing laki lang din ito ng isla ng Maniwaya sa Marinduque na pinamamahayan ng isang tribo ng mga katutubo. Ang pinagkaiba lang, pagkaapak na pagkaapak mo sa lugar na yon, bubungad sa iyo ang baybaying gawa sa purong ginto. Ikinukubli rin ito ng makapal na ulap at bagyo, at ang tanging susi para mahanap ito ay ang mapang daladala ng kanyang ama. Dagdag pa ni Santiago na likas na mababait ang mga katutubo sa lugar, subalit nagiging agresibo ang mga ito kapag may magtatangkang kumuha ng kanilang mga yaman. Aminado rin silang hindi ito basta-bastang kalaban sa kadahilan ng bawat isa sa mga ito nagtatangan ng malalakas na uri ng mutya. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, ang pinuno ng mga katutubong namamahay sa lugar na yon ay nagtatangan ng mutya ng delubyo at panahon. Bagay na naging daan para respetuhin nila ang lahat ng pinaniniwalaan ng mga ito. Aminado rin kasi ang tatay niya na kapag sinubukan nilang sumuway sa nais ng namumunong katutubo, di na sila makakauwi pa ng buhay. Isipin niyo na lang, sa kumpas ng kamay nito, kaya ka nitong patandain at palahuin sa mundo. Hindi rin magiging madali ang paglapit sa namumuno, lalo pat bawat mandirigma nito nagtatanga ng mapangwasak na uri ng mutya. Ngunit sa kabila nun, naging kampante naman sila, gawa ng napagtanto ng tatay niya na hanggat sumusunod sila sa nais ng mga ito, walang mangyayaring masama. Sa loob ng 1 linggo nilang pananatili sa isla, nasaksihan nila ang iba't ibang uri ng kagamitan na gawa sa purong ginto. Subalit sa kasamaang palad, wala silang nadala pa uwi na kahit isa. Nakakapanghinayang man, di hamak na mas matimbang pa rin ang kanilang mga buhay. Ang kaso lang, nung nakauwi na sila, yung mga pinagkakatiwalaang tauhan ng tatay niya, nagdesisyong hindi na sasama sa mga susunod pa nilang paglalakbay. Ang dahilan ng mga ito, hindi sila pwedeng mamatay ng maaga dahil sa pamilyang naghihintay sa kanila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi naman ito nagdalawang isip na pagbigyan ng mga tauhan nito.
Nakakapanghinayang man kong iisipin, pero lahat tayo may sariling kalayaan. Ang ganun nitong paniniwala ang naging daan upang mas mahalin pa ito ng mga tao sa kanilang lugar. Nang makabalik na sila sa Maragondon, inakala niya talagang dito na magtatapos ang kanilang paglalakbay. Pero ilang araw matapos ang 2 linggo nilang pahinga, napansin niya ang tatay niya na nagbabasa na naman ng mga aklat. Hapon-hapon niya itong ginagawa sa silid-aklatan, kaya nung mapansin ito ni Santiago, dali-dali naman siyang lumapit dito para magtanong. Tay, para saan na naman ho yan? Huling lakad natin noong nakaraan. Nakita ko rin kayo nagbabasa ng libro eh. Huwag niyo hong sabihin sa akin na may binabalak na naman kayo. Kung ano man yan, tay, mas maganda sigurong itigil niyo na lang. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi naman ito maiwasang mapatingin ng seryoso sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman itong ibinaling ang paningin sa libro na kasalukuyan itong binabasa. Nagpatuloy yun sa pananaliksik. Animoy wala itong narinig mula sa kanya. Nang mapagtanto naman yun ni Santiago, matyaga naman siyang naghintay sa kung ano ang sasabihin nito. Kalaunan, pagtiklop nito ng libro, mahinaho naman itong sumagot sa kanya ng, "Hindi ko to ginagawa, anak, para sa pansarili kong kapakanan. Alam mo namang may karamdamang hindi malunas-lunasan ng nanay mo, hindi ba? Naniniwala ako na sa pamamagitan ng mga maihiwagang islang nakasaad sa librong to, makakahanap tayo ng lunas. Wala namang problema kung hindi ka sasama. Basta gawin mo ang trabaho ng isang miyembro ng pamilya." Matapos naman itong makapag-wika, itinuro nito sa kanya ang isang islang nakasaad sa libro. Nasa pagitan nito ng Visayas at Mindanao, at medyo may kalayuan ito sa mga malalaking islang nakapalibot. Gabi lang din yun kung magpakita, tapos sa lahat ng oras nakakubli ito sa mga pangkaraniwang mata ng tao. Bagaman walang karagdagang detalyeng nakasaad, may napansin doon ng kanyang ama na mga bagay na merong kaugnayan sa mga gamot panlunas. Nakakasiguro din itong may nakatira sa isla, kaya medyo nagdadalawang isip din itong pasamahin siya. Dagdag pa nito na, sa puntong yun hindi niya masisigurong kagaya ito ng unang islang napuntahan nila. Nang marinig naman ni Santiago ang sinabi nito, nagdulot ito sa kanya ng matinding pagkabahala. Naniniwala kasi siyang gagawin talaga ito ng kanyang ama, lalo pat alam niya kung gaano nito pinapahalagahan ang kanilang ilaw ng tahanan. Maya-maya pa, napilitan na rin itong isara ang libro upang magawa na nila ang kanilang mga trabaho. Lumipas ang araw na yon, ramdam niya ang pagiging abala ng tatay niya. Araw-araw, pumapanhik ito sa bayan para manghikayat ng mga makakasama. Naglaan din ito ng malaking pera sa misyon upang masigurong matutustusan nila ang pangangailangan ng mga miyembrong sasama. 3 buwan ang lumipas, nakalikom na ito ng isang pangkat na binubuo ng 12 tao. Bawat isa, hindi mga pangkaraniwang manggagawa dahil nagtatangan ng mga ito ng mga agimat at mutya. Siniguro rin ng tatay niya na pasok ito sa kanyang kwalifikasyon at panlasa. Ginawa niya yon upang walang maging problema sa mga gagawin nila. Matapos nitong makalikom ng tauhan, gumugol pa ito ng 2 linggo para sa paghahanda ng mga kailangan sa paglalakbay. Maliban sa pagkain, nag-angkat din sila ng iilang armas, mga kumot, damit, prutas, at kung ano-ano pang makakatulong sa kanila. Nagpadala rin sila ng panlunas, kalakip ng 2 albularyo sa pangkat. Nang maihanda naman nilang lahat ng kagamitan, dito na nila sinimulang ayusin ang sasakyan nilang barko. Hindi naman yun naging mahirap, lalo pat sinigurado ng kanyang ama na bagong barkong sasakyan nila. Sa pagdating ng araw ng paglalayag, tulalang nakatitig sa grupo itong si Santiago. Di man nagsasalita, bakas sa kanyang mukha ang maraming katanungan at palaisipan.
Nang mapansin naman ito ng kanyang ama, bigla naman siya nitong tinapik sa balikat, sabay wika ng, "Ano? Tatayo tititig ka na lang ba dyan? Kunin mo na ang mga gamit mo, dahil ikaw na lang ang hinihintay." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi siya makapaniwala. Sa sobrang pagkagulat noon ni Santiago, pinaulit niya pa ito sa kanyang ama. Nang makumpirma naman niyang totoo ang narinig niya, dali-dali naman siyang umuwi para kunin ang mga gamit niya. Pagpatak naman ng hapon, nagsimula nang maglayag ang grupo. Sa una at ikalawang araw, wala naman silang napansing kakaiba sa laot. Masayang-masaya pa nga sila noon, parang hindi nangangamba sa paparating na dilubyo. Ang kaso lang, paglagpas nila sa isla ng Marinduque, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Hindi nila mawari pero nang makatungtong sila sa karagatang sakop ng Romblon, tila bang biglang nag-iba ang panahon. Naging maligalig ang karagatan, tapos may mga pagkakataong nakakarinig sila ng kakaibang ingay mula sa kailaliman. 2 araw pa ang lumipas, pagtungtong ng ikalawang gabi, habang binabaybay nila ang malawak na laot, may napansin silang kumpol ng mga barkong nakalutang sa direksyong tinatahak ng kanilang sasakyan. Noong una, inakala nilang grupo lang ito ng mga mangingisda. Pero paglapit nila sa lugar na yan, tumambad sa kanila ang mga barkong animoy matagal nang lumubog sa dagat. Bawat isa, kinakapitan na rin ng mga talaba, kaya nung makita ito ng kanilang grupo, hindi nila maiwasang magtaka. Alam kasi nilang hindi lang nataon ang mga barkong yan, bagkus may kung anong puwersa ang umahon sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, habang binabaybay nila ang dagat kung saan naroon ang mga sirang barko at galyon. May mga narinig silang himig na sinasabayan naman ng pagsilay nila ng mga nilalang na animoy naninirahan sa mga sirang barko o galyon. Kapag dinadaanan nila ang mga ito, mabilis yung tumatalon sa dagat hanggang sa bigla na lamang itong maglaho. Ayon pa kay Santiago na taon noong walang buwan, kaya hindi nila gaanong maaninag ang wangis ng mga nilalang. Bagaman nananatiling malabo ito sa kanila, malakas ang kutob ng mga kasama niya na mga kataw ang mga nilalang na kanilang nakikita. Maya-maya pa, nang akmang malalagpasan na nila ang mga bakas ng lumubog na barko, dito na nila nakita ang sirik ng isang dambuhalang isda. Sa sobrang laki nito, lumagpas yun sa posteng kinalalagyan ng kanilang mga layag. Makailang beses din itong dumaan sa tabi ng kanilang sasakyan, hanggang sa dito na nila nasilayan ang libu-libong mga malalaking isda na patalon-talon sa ibabaw ng karagatan. Pagdaan ng mga nilalang sa mga nakalutang na barko, nakita nilang isa-isa itong nagsilubugan, kaya agad na nagbigay ng utos ang kanyang ama na bilisan ang kanilang pag-usad. Pagpaandar naman nila ng makinarya, agad namang bumilis ang pag-usad nila, subalit naging huli na ang lahat. Bago pa man kasi sila makalayo sa lugar na yon, may mangilan-ngilan na sa mga nilalang ang nakabuntot sa kanilang likod. Pagtalo naman ito sa ibabaw ng kanilang sasakyan, dito nila nakita ang mga isdang kawangis ng buwaya na merong mga palikpik. Kahit wala sa dagat, napakabibilis pa rin kumilos ng mga ito, dahilan para magawa nitong madarag ang iilan sa kanila patungo sa karimlan. Sa isang iglap, sumiklab ang matinding kaguluhan sa loob ng barko. Lahat ng mga kasamahan nila, walang patid na nakipaglaban sa mga ito, hanggang sa napansin na lamang noon ni Santiago ang mabilis na pagbaba ng kanilang bilang. Ilang minuto pa ang lumipas, pagsilay naman niya sa kanyang ama, nagmamadali naman siya roong lumapit para magtanong ukol sa kanyang gagawin. Nang marinig naman ito ang kanyang tanong, agad naman yung sumigaw. Magtago ka sa ilalim! Bilisan mo! Dahil dito, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa prowa ng barko kung saan naroon ang isang maliit na lagusan papailalim. Pagpasok naman niya rito,
Sumunod sa kanya ang iilan nilang mga kasama, gayon din ang kanyang ama. Nang maisara naman nila ang daan, dito na pansamantalang tumahimik ang buong paligid. Bagaman wala nang naririnig, pansin na pansin pa rin nila ang pag-aangil ng iilang mga nilalang na nasa itaas ng barko. Nga pala Pinuno, baka malito kayo ha. Hindi kagaya ng mga nakikita nating barko ang sinasakyan noon nila Santiago. Para itong galyon kung titingnan. Yun nga lang, medyo moderno. May hahalin tulad nyo ito sa sasakyan ng mga pirata noong panahon. Balik tayo sa kwento. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam sa paligid, napansin nila ang mabilis na pagbalot ng makapal na hamog sa ilalim ng barko. Sa sobrang kapal nito, agad nilang naramdaman ang pagnipis ng hangin kasabay ng dahan-dahang pagkawala ng kanilang mga wisyo. Dala ng matinding pagod, hindi na nila namalayang nahimatay na pala silang lahat. Ilang oras pa ang dumaan. Nang magising naman siya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga malapit sa kanyang ama. Yung iba naman nilang kasama, mahimbing na natutulog sa pinakailalim ng bahagi ng bangka. Kahit mukha na lang ng mga itong nakalutang sa tubig, nakapagtatakang hindi pa rin yun nagigising. Maya-maya pa, pagtayo niya, bigla niyang naramdaman ang pagtagilid ng barko. Dahil dito, napagtanto niyang dumaong na sila sa isang lugar na hindi niya pa alam kung saan. Bago rin niya buksan ang pinto ng proa, ginising niya muna ang kanyang mga kasama. Sa kabuuan, 3 sa kanilang hindi nakaligtas sa insidente. Nakakapanlumo man ito para sa grupo. Nagpapasalamat pa rin sila dahil kabilang sila sa mga nakaligtas. Imbis din na magdalamhati, pinili nilang lumabas na muna ng barko para tingnan ang lokasyong kanilang kinapadparan. Habang hinahanap naman ang daan, naging abala sila sa pag-uusap ukol sa mga nangyari. Marami ang nagsasabing dumaan sila sa isinumpang dagat sa Romblon, habang ang iba naman naniniwalang nagkataon lang ang lahat. Dagdag pa ng mga ito na maaaring labasan ng mga kataw noon sa dagat, kaya sila napagdiskitahan ng mga ito. Inakala rin nilang lahat na doon na magtatapos ang kanilang problema, subalit paglabas nila sa barko, tumambad sa kanila ang isla na unang beses pa lang nilang nakita. Isipin ninyo, may mga kasamaan sila noong matagal na ring namamalaot, pero maging ang mga ito man, hindi mawari kung saan ang lugar na yon. Paglalarawan naman nila Santiago sa islang kanilang napuntahan. Di naman ito kalakihan, ngunit hitik na hitik ito pagdating sa mga puno at mga hayop na gumagala sa ilang. Napakaganda rin ng baybayin ng isla na halos kahit saan ka lumingon, makakasilay ka ng kristal na merong iba't ibang kulay. Sa pinakasentro rin ng lugar, merong isang mataas na bundok na may patulis na disenyo. Sa pinakatuktok nito, naroon ang isang kristal na hugis triangulo. Doon direktang tumatama ang liwanag ng araw na siya namang kumakalat sa kabuuan nito. Mayaman din sa lamang dagat ang lugar, kaya bago sila umusad, nagdesisyon silang manguha na muna ng mga makakain. Habang nagsasalo-salo, inilabas ng kanyang ama ang dala nitong mapa para muling pag-aralan ng lokasyong kinaroroonan nila. Ang kaso lang, sa loob ng ilang oras nitong pag-aaral, nanatili itong walang ideya hanggang sa sumagi sa isipan nito ang islang pupuntahan nila. Hindi kaya ito ang islang hinahanap natin? Tingnan ninyo, kakaiba ito sa lahat ng lugar na ating nakita, hindi ba? Nang marinig naman nila ang sinabi ng tatay niya, bawat isa ay hindi maiwasang mapatahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, sa halip na magpalitan ng mga haka-haka, nagdesisyon silang mas mainam na halughugin na lamang ang isla. Maya-maya pa, matapos nilang kumain, direkta naman silang pumasok sa kakahuyang malapit lang sa baybayin. Habang unti-unti silang lumalayo sa bukana nito, napapansin nilang parang dumadami ang mga hayop na umaaligid sa kanilang grupo. Hindi lang yan,
Kakaiba rin ng mga hayop sa lugar na halos hindi nila sukat akalaing meron palang ganong hayop na umiiral. Nang marating naman nila ang dulong parte ng gubat, dito nila nakita ang paanan ng bundok kung saan dumadaloy ang isang mataas na talon. Sa ibaba nito may malaking sapa at hindi naman kalayuan sa paanan, may nakita silang isang maliit na nayon. Pagsilay naman nila sa mga taong nanananahan sa lugar, nagmamadali naman silang lumakad hanggang sa narating na nila ang tulay na nagdudugtong patungo sa bukana nito. Nang masipat naman sila ng mga taong naninirahan sa lugar, dali-dali naman sila nitong sinalubong habang bakas sa kanilang muka ang matinding tuwa. Ayon kay Santiago na, maamo ang itsura ng mga ito, kaya hindi sila nagduda. Wala ring naramdamang kakaiba ang mga kasama nila, dahilan para mapaniwala silang pangkaraniwang tao ang nakatayo sa kanilang harapan. Maya-maya pa, paglapit naman ng mga taga-nayon, dito na ito nagsimulang mangumusta gamit ang kanilang diyalekto. Medyo nakapagtataka ito para sa kanilang grupo, lalo pat ilang milya ang layo ng isla sa kanilang pinagmulan. Gayunpaman sa kabila nito, aminado silang pabor ito sa kanila, lalo pat marami silang gustong itanong sa mga taga-nayon. Sa kanilang pakikipag-usap, nalaman nilang may mangilan-ngilan sa mga ito ang galing din pala sa bayan ng Maragondon. Obligado rin ng mga taga-nayon na mag-aral ng iba't ibang diyalekto upang hindi sila mahirapang makipag-usap sa mga taong mapapadpad sa isla. Pagtatapat pa ng mga ito na, sa lugar na yon hindi lang sila ang naunang nakarating. May mga nauna na sa kanila at bawat isa sa mga ito nakamit ang kanilang mga minimithi bago nakauwi. Mariinding inilahad ng pinuno ng nayon, tanging kabutihan lang ang kanilang hangad para sa mga taong napapadpad doon. Nang marinig naman yun ng grupo, dito na sila nakaramdam ng kapanatagan sa kanilang mga sarili. Ang kaso lang, habang tumatagal ang kanilang pakikipag-usap sa mga ito, may napansin siyang hindi inaasahan. Di siya sigurado pero kitang-kita niya ang tila bang paghiwa-hiwalay sa kanila ng mga taga-nayon. Ang mas nakakapagtaka pa, dito napapansin ng kanyang mga kasama na para bang may kung anong bagay ang nakapukaw ng atensyon nila. Hindi nagtagal, nang akmang papalis na rin ang tatay niya kasama ang isang lalaking nakausap nito. Pasimple naman siya roong sumunod kahit may mga taong nakikipag-usap sa kanya. Paglapit naman niya rito, bahagya naman niya itong kinalabit para magtanong. Tay, ba't kayo sasama dyan? Hindi niyo ba napapansin? Parang pinaghihiwalay nila tayo eh. Pagmasdan niyo, tay. Alam kong hindi kayo ang tipo ng tao madaling mabilog ng mga kalaban. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bigla naman siya nitong hinawi, sabay sagot sa kanya ng, Alam ng taong ito ang lunas sa karamdaman ng iyong ina. Kapag nakuha ko na yon, tsaka ko palang iisipin ang tungkol sa bagay na yan. Sige na anak, hintayin mo na lang ako rito. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Paglapit naman ng lalaki na kanina pa sa kanyang nakabuntot, siya na rin mismo ang gumawa ng paraan para malayuan ito. Ang nasa isip kasi noon ni Santiago, nilalaso ng mga ito ang kanilang mga isipan para mapasunod sila sa mga nais nitong mangyari. Ang hindi niya lang maunawaan, bakit alam ng mga ito ang mga bagay na hinahangad ng kanilang mga puso? Dahil sa ganoong agam-agam, lumayo siya ng nayon sa abot ng kanyang makakaya. Pagtawid niya sa tulay, napansin naman niyang tinantanan na siya nung lalaking kanina pang nakasunod sa kanya. Siyempre, di naman niya ito pinagtuunan ng pansin. Gawa ng abala siya sa pag-iisip ng paraan kung papaano mababawi ang kanyang mga kasama. Dumaan pa ang mga araw, hindi na niya nakita ang grupo nila. Kahit nasa harapan lang siya noon ng nayon, nakapagtatakang hindi na lumabas ang mga ito sa bahay na kanilang pinasukan. Nang mapagtanto naman yun ni Santiago, agad naman siyang bumalik ng barko
para kunin ang iilan sa kanilang mga gamit. Armas kaagad ang una niya roong hinawakan sa paniniwalang kalaban nila ang mga taga-nayon. At hindi nga siya nagkamali. Dahil pagtungtong ng gabi ng Martes ng 3 linggo, dito na niya nasilayan ang totoong kulay ng mga ito. Ayon sa kanya, magbabandang 10:00 ng gabi. Habang nagmamasid siya sa nayon, may mga nakita siyang nilalang na lumilipad sa langit. Akala niya nung una pawang mga ibon lang ito. Pero pagtitig niya roon ng malapitan, dito niya nasilayan ng isang kakaibang nilalang. Maging siya man pinuno, hindi talaga makapaniwala sa kanyang mga nakikita, pero anong magagawa niya? Yon ang nasisipat ng dalawa niyang mga mata. At sa maniwala man kayo o hindi, ang mga nilalang na nasipat niya noong gabi, may pangtaas na katawan na may hahalin tulad mo sa tao, tapos may pang-ibabang katawan na parang sa pawikan. Kulay aburi ng kanilang mga balat, tapos may mahaba silang buhok at mapuputing mga mata. Marami rin silang pangil na nakausli, at sa bawat paglipad nila, naglalabas sila ng huni, nakadikit sa tunog na nagagawa ng pusa. Kahit wala ring pakpak ang mga ito, nakapagtatakang nakakalipad sila gamit lamang ang mga palikpik ng pawikan. Halos ilang minuto rin itong binaybay ang kalupaan, hanggang isa-isa na itong pumasok sa mga bahay-bahay. Matapos nun, tumahimik ang buong paligid. Yun din ang naging hudyat ng buong katahimikan sa lugar. Pagsapit naman ng sumunod na araw, bitbit ang armas na nakuha niya sa loob ng barko. Matapang niyang binigtas ang daan papasok ng nayon. Lahat din ng taong kumukumpronta sa kanya, hindi niya pinakitaan ng awa. Kung kinakailangang paputukan niya ito ng baril, hindi siya nag-aalangan na gawin ito. Dahil sa ganoong ikinilos ni Santiago, agad namang lumabas sa mga kubo ang mga kasama niyang natitirang buhay. Pagsilay naman niya sa mga ito, napapansin niyang nabawasan na yun ng kalahati. Sinubukan niya ring hanapin ang iba pa, pero lahat ng mga nagmamasid sa kanila hindi na makapagsalita. Kalaunan, nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman itong hinanap ang mga kasamahan nila, ngunit wala na silang nakitang bakas na maaaring makapagturo pa kung nasaan ang mga ito. Matapos ang pangyayaring yon, nagdesisyon na itong sumunod sa kanyang plano. Nang mapansin naman ito ng nilalang na kumukumbinsi rito, may hinahon naman itong kinausap ang tatay niya. Malapit na nating matapos ang gamot para sa iyong asawa. Aalis ka pa ba? Akala ko ba yun ang dahilan kung bakit hinahanap niyo kami? Ngayong nandito ka na, sigurado ka bang isusuko mo na ang lahat ng ating nasimulan? Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, bigla naman itong inasinta ni Santiago ng hawak niyang baril. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, nawasak ang ulo nito bago pa man yun makailag. Labis din itong ikinagulat ng mga taong nagkukumpulan sa harapan nila, at sa loob lamang ng ilang minuto, pinaligiran na sila nito habang walang patid na pinagbabantaan ang kanilang mga buhay. Dahil dito, agad naman silang humanap ng paraan para makaalis sa sentro ng nayon. Habang tinatahak nila ang daan papalayo, panay naman ang pagpapaputok ni Santiago para maitaboy ang mga ito. Nang marating nila ang kabilang ibayo ng sapa, nakita nila ang mga taga-nayon na seryosong nakatitig sa kanila. Hindi rin ito umiimik, ngunit bakas sa kanilang mga mukha ang matinding galit. Ilang minuto pa ang lumipas, pagbalik naman nila sa barko, agad na nagtulong-tulong ang mga kasama nila na ibalik ito sa dagat. Mahirap man buhat sa kabigatan ng sasakyan, sa tulong ng kanilang mga mutya, hindi ito naging imposible. Pagbalik naman sa dagat ng bangka, agad nilang kinumpuni ang mga maliliit nitong butas. Inayos din nila ang pagkakakabit ng angkla, at nung papaalis na sila, laking gulat na lamang nila nang hindi umandar ang makinarya. Base sa kanilang mga kasama, aabuti ng isang buong araw ang pagkukumpuni rito, depende sa mga materyales na meron sila.
Nang marinig naman yon ng tatay niya, agad naman silang kumilos. Upang mas mapadali ang kanilang pag-alis, iniwasan na nilang magpahinga at kumain sa kasagsagan ng kanilang pagtatrabaho. Ang kaso lang, kahit anong pagmamadali, inabutan pa rin sila ng gabi sa isla. Hindi pa man noon lumulubog ang araw, rinig na nila ang pag-alulong ng mga nilalang. Pagpatak ng 7:00, umulan ng mga labi ng tao sa barkong kanilang sinasakyan. Kabilang na sa mga ito ay ang labi ng kanilang mga kasama na halos ulo na lamang ang natira. Matapos naman nila itong makita, agad naman silang naalarma. Nababahala man sa mga susunod na mangyayari, hindi sila nakaramdam ng pagkasindak o kagustuhang sumuko sa mga nilalang. Alam kasi nilang kapag ginawa nila ito, tanging kamatayan ang naghihintay sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na nagsimulang sumalakay ang mga nilalang na nakita ni Santiago sa nayon. Kahit malalakas ang karga nila, pinili nilang huwag makipagsabayan sa mga nilalang. Bukod kasi sa wala silang ideya sa kakayahan ng mga ito, bago lang din para sa kanilang ganoong kalaban. Inakala rin nilang magiging ligtas sila sa loob ng barko, subalit nang magsimula na itong umatake, mabilis nitong nawasak ang iilan sa mahalagang parte ng kanilang sasakyan. Kalaunan, dito na nagsimulang lumangit-ngit ang ilalim nitong bahagi, senyales na malapit na itong lumubog. Ngunit, sa kabila naman ng ganoong sitwasyon, hindi sila lumabas. Sama-sama silang lumubog makalipas ang ilang minutong pag-atake, at nung nasa ilalim na sila ng dagat, maswerte namang nagkaroon ng maikling espasyo sa loob na pwede nilang mapagkuhanan ng hangin. Nangyari ito dahil tumaob ang kanilang sasakyan. Ilang oras pa ang lumipas, nanatili sila sa ganoong sitwasyon. Pagtungtong ng umaga, kahit nanghihina pa, napilitan silang kumuha ng mga pampalutang para makaalis na ng isla. Sa loob ng ilang linggo pinuno, nagpalaboy-laboy ang grupo sa laot. Para naman hindi sila magkahiwa-hiwalay, nilagyan nila ng tali ang kanilang mga pampalutang. Ayon kay Santiago, inakala niyang katapusan na nila ito pero awa naman ng Diyos, nakarating sila sa pinakamalapit na isla matapos ang humigit 1 buwang paglalakbay, gamit lamang ang kapiranggot na mga kahoy. Nung makarating naman sila sa baybayin, sinalubong sila ng mga taong nakakita sa kanila. Yun nga lang, dala ng matinding pinagdaanan, hindi na nila nagawa pang makapagsalita. Basta, ang naalala na lamang noon ni Santiago, gumising siya nang nasa bahay na. Magmula noon, hindi na rin nila pinangahasang maglayag pa para maghanap ng mahiwagang isla na may pambihirang lunas.